Nilinaw ng Department of Education o DepEd na hindi maapektuhan ng mga klase sa mga pampublikong paaralan sa ipapatupad na 4-day work week ng gobyerno. Ayon kay Secretary Sani Angara, saklaw lamang ng bagong polisiya ang mga opisina ng DepEd at hindi ang mga klase ng mga estudyante. Dahil dito, mananatiling 5 araw kada linggo ang pasok ng mga mag-aaral sa public schools. Nauna ng inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na simula March 9 ay magpapatupad ang ilang ahensya sa ilalim ng executive branch ng 4-day work week. Layunin itong makatipid sa enerhiya at makapaghanda sa posibleng pagtaas ng presyo ng langis, bunsod ng tensyon sa Middle East. Samantala, naglabas din ng direktiba ang DepEd na magsagawa ng simple ngunit makabuluhang graduation at moving up ceremonies sa mga pampublikong paaralan upang maiwasan ang dagdag gastusin ng mga magulang at guardians. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.